baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kaguranan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time, 6:03. Uya na ang Tingog nin Barangay. Programang mahatod kan mga napapano na isyu kan aldaw. Pahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Ascens as in 88.3 1FM. Si Alvin Leonid sa Tingog nin Barangay. Buntag, udto, hapon, huway puas ang trabaho. Mao nga sa gabi, mag-abot ang kagutom, kakapoy ug sakit sa lawas. Pero para kanimo, okay lang. Kumusta mga anak? Han, pahuway una. Kay masahion nako ka. Gamit ang Herbalaya. Ay, salamat. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginawa. Maging food security ambassador. Magtanim ng climate-resistant crops pwede kahit sa inyong bakuran lang. Ang mga lata, bote, at sirang gulong ay pwede ring taniman. Maaaring itanim ang mga buto ng gulay na ginamit sa pagluto tulad ng kalabasa, ampalaya, kamatis, at iba pa. Kailangan lamang itong patuyuin mula alas 7 hanggang alas 9 ng umaga sa loob ng 5 araw. Ang DAV Col High Value Crops Development Program ay namamahagi ng iba't ibang vegetable seed. 1, 2, 3, let's go! Baby, wanna catch on fire.
Alright, marhay na pagka morning. Welcome po digdi sa programa. Hindi po ang programang Tingog din Barangay Morning Edition. Aldaw nin Martes, Pizza 29. Bulan po nin Oktubre 2024. Sa liwat, ini po ang 1FM 88.3 simulcast over DWRL Radio Pilipino Legazpi 1080 kHz. Sa liwat, sa pangaran ni dating konsihal Diego Bido, sa pangaran ni RSM Coro Bido. Diyan po sa lado teknikal, yaon dyan si Darwin Obido. Ako po ang sendong lingkod amigo sa radyo, Alwin Masidalio Bitalwin Double L. Sondong alas 8 din pagkagango niyan sa Tingog din Barangay Morning Edition. Duman sa mga parantabay niya to, mga drivers on the road. Sa may mga birthdays ko niyan, maligayang happy birthday na. Sa may mga kamatian, get well soon. Ay sa mga estudyante, may break man ko niya na simana gayud. May break man. Ay, magturisyo na. Naubos so, kwarta ko sudma. Anak tada 200. May bugong ko ta sa wallet ko, Darwin. Pagali ko naman sa ATM. Anak tada 200. Anak tada 200. Sura na kwarta ako. Naubos. Paano ba? Paano tayan? Paano tayan? Obligasyon. Medyo halawig pang obligasyon. 3 years. 3 years na obligasyon na do. Di ba ha? Sige. Anyway, tabi, ano po ang satuya ng mga istorya ng yan? Di ba nakakabiyahe naman? So, mga truck. Mga truck. Truck lang. Tapos, kuan. Ali Metro Manila, no? Taan, nagkagurolpi naman sa may Camarines Sur. Camarines Sur. Grabe po. So, baha. Tapos, grabe so epekto sa tinampo. Kaya siyempre kay Puhan, minsan kay Puhan magbugtak ng detour. Detour bridge, tangani po tabi na ano yan. Day po din klaseng mo yan ha. Suspended o labels ang klase. Because igwa kita nin maraot na pananahon na naman. Pero, ang pinakamagayon kaning istorya po, basahon kong unaha, ngani na masabutan rin daw. So mga nag-aantabay, digdi po sa satuyang programa. Where's that? Okay. Alat no na medyo maluyaw lang sa kuyang kamot mo niyan magwa. Dakol kitang pagrulayan ko niyan. Dakol kitang pagrulayan. O di po, naimantindir kan sa kamugtakan kan panahon. At yan na po yung kwanha, yung ano yan, yung alat ko na ikwanta ko na yung Facebook ko. Okay. Ang kabugtakan kampanan or at yan ha. Sa'yo na ito. Yan. Sige. Alat ko na. So kamugtakan, ano yan? So kamugtakan kan mga gasolinahan ko niyan. Orat yan basahon ko ini, ha? Pero digdi na ko na. Tanbay lang po kamo. Kung arin na mga gasoline stations an igwa ngunyan. Gasoline station. Igwa. Tako naka-gasolina ako kasodma, pero pinuno ko na, naubos o pira ko. Naubos na ora na kwarta si Alwin. Ora ng kwarta si Alwin. Naubos. Paano ka?
Di kitang magilibuta kay pon gumatong kita. Kung di kang panggat, daing gatong sukuan mo, di ka man idalagan kan sa imong motorsiklo. Okay? Okay. Naimantinir po kan Bagyong Leon ang sa iyang kusog mentras o nagaagi sa kadagatan ka nasyon. Sigon sa pag-asa na hilingan sentro kan bagyo sa 705 kilometers. Sirangan kan Itchagi sa Isabela. May draining kusog na paros na sundo 100 km per hour, pabugso na sundo 125 km per hour. Nakabandira po ang tropical cyclone wind signal number 1 sa mga lugar. Antabayan po tayo Signal number 1 sa Batanes, Cagayan, including Baboyan Island, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Kalinga, Abra, Mountain Province, Ifugao, Bacon, Kibungan, Atok, Bukod, Mankayan, Bugias, Kabayan sa Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Aurora, kabilang na Anpulillo Island, General Nakar, Infanta, Real sa Quezon, Camarines Norte, Tinambak, Siroma, Goa, Lagunoy, San Jose, Garchitorina, Caramoan. Presentasyon, Tigaon, Calabanga, Sanglay sa Camarines Sur, Catanduanes. Albay po Albay. Sa Albay, sa mga taga-Rapo-Rapo nakantabay sa Kaungonyan. Rapo-Rapo, Bakakay, City of Tabaco, Tiwi, Balilipot, Balinaw, Santo Domingo, Manito, Albay, Pretoria City sa Sorsogon, Asingobat, Sorsogon. And sa Visayas naman, San Roque, Pambahon, Katubig, Lawang, Palapag, Gamay, Lapinig, Mapanas, Mondragon sa Samar, Asinhi, Papad, Alteche, Oras, San Policarpio sa Eastern Samar. Kaya naman pinaglalaoman na Malanpol. Ipo din magay na bareta. Dahil po pinaglalaoman na Malanpol ang bagyo asin pinagtutumbok kay ni ang Taiwan. Saal daw po rin Miyerkules o sa aga. Yan. Sana naman wag na po. Nagulpi na kita ngunyan. Hasta sagot yan Hasta sagot yan po. Kuan. May mga gasoline stations po tabi na igwa. Yung i-check nindo sa Petron so Petron kasuhapon sa Daraga dumana sa may pasiring sa airport pigpipilahan pag uli ko mga 5 o'clock pigpipilahan tapos digdi sa may COL dyan sa may Bugtong sa Legazpi City COL may supply po na gasolina dyan ako gasolina kasuhapon mga di ako namumuya talaga ang gasolina ko, 2 bar na sana sa motor, naka 2 bar, ta digital bagayan. Ngunyan, sabi ko, baka magparahanap akong gasolina, naubos o gasolina ko, di kuha na. Naghanap ako kasudma, may nagpipirila. Sabi ko, iguan di. Pag nagpirila, iwa yan. Sabi ko, pirang ya sir, puno. Full. Ayaw po Pero social, dahil nakaw magpasiring sa mga Shell stations, tawra po. Tapos digdi sa Legazpi, sa may Padang, Iguana, duman sa Porsam. Diyan sa Padang, Porsam. Diyan nagkakuro. Kaya lang ang pila, parang blockbuster. Blockbuster po ang pilahan diyan nganyan. Aram nindo po, siyempre, nag-irinutan tapos nakakuro container. Pero siguro po, dapat i-priority ta na muna sa mga bihikulo. Mga bihikulo. Yun na muna So mga panlawod, dahil pa man po tabi actually makakalawod signal number 1 bagadigdi sa Eastern Seaboard. Nakalusot sa nasunod ni Legazpi Daraga, Pero sa nataso manito Manito, sa manito bagayan masadya, tapos linikayan sa Legazpi bako ang Legazpi orang signal. Orang signal po. An bagyo dahil ka mo magpara hadit. Tabi sabi nga ni sa aga pinagtutumbok na kay ni ang Taiwan. Makusog pati. Makusog 100 km per hour tapos may gustiness na 125. Iyan na sa dagat pa. Pag iyan naglandfall, unsustained winds kayan, baka mag 150 na. 150 na. Tapos likayan po tabi nindo yung para kitang kaya nga ni-forecast tapig ukod so kamugtakang kampanahon sisabayan pa kining mga lapangag na mas natatao pa sa pag-asa na posible da po tabi na maging super typhoon. Alatunta po. Taan tawo
Ang tawo po, tabi, pirmi na po tabing kanyan, pirming takot, takot po tabi, pirmi ang tao. Kaya, iyon na yan, kaipuhan po tabi na, kaipuhan po tabi talaga na magkaigwa kita nin kuan, magkaigwa kita ngunyanin marhay na ano yan. Okay? Ege. Oni man may magayon na bareta man, ang Bicol University sa Legazpi po naka pagprodusir nin tulong top notchers sa geodetic engineering licensure examination. Ang nagtapo tabi Iron Paul Millina Lolor. Top 4, top 6 po tabi Ridgey Buenbinoto Valderrama. Top 8 si James Abisamis Duebo. Yan po yan ha. And mga nakapasar tapos nagtapa. Nagtapa po. Anyway, sabi nga rin po tabi, di congratulations sa mga kuan. Congrats po sa mga nakapasar. Ako kuta na ngunyan igwa naman kimaik sa mano. Kaya lang kuan, medyo alawigon pa po talagang kuan. Alawigon pang labanan. Gulpihono na kuan. Gulpihono na sentimos ang kay po. Haka sa kabagasan. Yo, anyways. Sige ha. So, ayos na. Masaswerte nga yan sa mga nagkarepiktaran kan bagyo, no? Wala tuuan kabig mo yan. Akan mga napiktaran po tabi kan kalamidad. Tapos wala tuo tabi. Tapos tapos po may patarpulin pa. Kung matarabang ka mo, aram tapon po tabi, siyempre, pirakyan kang gobyerno. Kung matarabang ka mo, dahil na magpara tararpulin ta. Bako inyong panahon Bako inyong panahon po tabi. Lalo na sa mga nagkukondak nin relief mission. Ang tao parang inauyam. Nauyam po tabi ang tao because of that. Maduman ka man sana, nainot pa sa tarpulin. Pirma dyan sa tao. Si papano yan. Okay? Yan po. Papano kita san. So, sabi ko nga po tabi sendo, kinakaipuhan po na ano yan, kinakaipuhan po tabi na maging kuwang kita sa mga kababayan ta na naapiktaran po tabi. Ano yun eh? Ibaga. Kaya iyon na po ang labanan. Okay? So anyway, taon-taon po may pagurulayan kita digdi. Nagampang si Presidente Duterte, dating Presidente Duterte naman sa Senate hearing. Senate hearing si dating Presidente Duterte. Ngonyang ko sa Ngunyang ko sa namigo na aramanan meaning kan ayuda an iba ayo an iba oda. Si amigo, si Manong Romy dyan sa Buraguis, nag-text ako. Ngunyang ko sa namigo na aramanan meaning na ayuda. Tama no? Ayo an iba oda. Tama on man ano.
An iba ayo. An iba uda. Saka dapat so ayo. Dapat ayo. Tangani na ayo da. Tapos subang nagtataon nin ayo da. Ninipin na naman. Ninipin na naman. Diba? So, anyway, tabi, basahon ko ining news item kay ex-President Duterte. No? Ngani na makonsilo kaya ini nagampang si ex-President Duterte duman sa Senate investigation. One po inako niya yung inabsulto sa polis. Ako nga nagsugo ka. Inako po ni dating Presidente Duterte na sinugo niya ang dating hepe ng Philippine National Police na inkaminaron ang mga suspected criminals na lumaban asin kapag nagkasa duman ka danon. Inian ibinulgar po ni Duterte sa investigasyon kan Senate Blue Ribbon Subcommittee dapit sa madugong war on drugs kanakalihis na administrasyon. Dahil naman pinalampas ni Hontiveros sa naging revelasyon kan dating presidente. Inako man ni Duterte na igwas yang death squad sa Davao. Alagad bako mga polis kundi gangster. Saka may yaman daw ang mga ini asin pribaran ng kriminal asin nasa 7 membro sa iyang death squad. Saka sa iyang ikikumpisal ang nangyayari na niya ang mga kriminal asin rinibo na daw bilang kan sa iyang mga ipinatumbang kriminal kan alkalde siya sa Davao. Paglilinaw ni Duterte na dahil niya binabayadan ang membro kan death squad. Saka bakan dahil mayayaman ang mga ini. Sinabi pa ni Ontiveros na bombshell ang sinabi ni Duterte sa naindugan in death squad, policeman o bako an invelto. Ini daw ang investigasyon ninda kung ginibo sa Davao City, naging template ang drug war sa bilog na nasyon kan maging presidente si Duterte. Sinabi naman ni dating senador gumadaan dahil kay ba sa mandato ang mayor man o presidente ka nasyon. Saka ngunyan anhapot nagtuga baga sa presidente wang akong Davao death squad. So bagyo migo rin na boss gabos dahil pinili pag-agi alagad pag-agi kanayuda biyong nagliliklik sabo niyang hagian. Iyan sana kung bako kakaapil sa politika, sorry ka. Pag kaapil ka wala to ang kabig. Pag kalaban ka sa politika, sorry. Iyo po yan ang katotohanan. Okay? Sige. Anyway. So, ano ngunyan ang gigibuhon? Maski sa Kamara de Representantes, Quadcom, nag-investiga regarding digdi sa EJK. Pag naghampang si Duterte, sasabihon, dapat tapuso na nindan investigasyon na ini. Day man kikamugtakan, taan investigasyon tabi, gustong paluwaso na si Duterte po tabi, ang nagsugo na ipagadaan sa mga drug suspect. Pati sa mga, inako nagabos po, drug suspect, criminals. Sa Davao ngaya, ginibo ko ngayon talaga. Rinibo na ngayon ginadaan. Pero ngayon, ang memro kayan, mga gangster ngayon, mga mayaman. Di ko man kay pon bayadan, tamayaman sa bilog na nasyon, ginibo po. Sa bilog na nasyon, ginibo. So, ining isyong ini, inaako po tabi kang presidente, dating presidente, na siya na talagang nagsusugo siyang gumadan, pero duman sa nang lalaban. Kasi ano man ang ganahan mo, alimbawa pulis, tao sa mga kaito ng laban. Siyempre, pag luminaban ka sa pulis, lalo na kung ikaw kang kutsilyo, ikaw kang badil, gagadanong ka talaga, nabubugtak mo sa peligro sa pulis.
Di ba? So, wala po din pananagutan pag-abot sa batas, unang pananagutan because nagtumang ka sa otoridad. Di ba? So, ining investigasyon na ini, useless po. Alat ko na ta. Urat yan po tabi ha, magbabalik kita digdi sa programa. Wala kitang 27 lampas alas 6. Ay, bakit kaya may sakit na naman siya? Mga kababayan, ang pagbabakuna ay subok, epektibo at ligtas na proteksyon na ating katawan laban sa mga sakit. Simula sa ika-7 ng Oktubre, sa pagtutulungan ng Department of Health at ng Department of Education, maaari nang makapagbakuna ng libre sa mga pampublikong paaralan. Sa isang bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Charm Fab Gold. Bakit makatulong sa charm? Walang amoy kulong kahit sabay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Bakit makatulong sa charm? Walang amoy kulong kahit sabay sa loob. Bakit makatulong sa charm? Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng patibay, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Smart to Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max
Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time, 32 minutos makalampas ang alas 6. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Chartabon, bakit makabloom sa tiyan? Walang amoy kulong kahit sabay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Chartabon, bakit makabloom sa tiyan? Walang amoy kulong kahit sabay sa loob. Bangong makabloom sa tiyan. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pating virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Smart to you. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS.
maging food security ambassador, magtanim ng climate-resistant crops pwede kahit sa inyong bakuran lang. Ang mga lata, bote, at sirang gulong ay pwede ring taniman. Maaaring itanim ang mga buto ng gulay na ginamit sa pagluto tulad ng kalabasa, ampalaya, kamatis, at iba pa. Kailangan lamang itong patuyuin mula alas 7 hanggang alas 9 ng umaga sa loob ng 5 araw. Ang DA Bicol High Value Crops Development Program ay namamahagi ng iba't ibang vegetable seed. Dik kita sa honesto. Complex Lagman, aprobado na ka mga albayano. Subok na ang serbisyo, dakul ng natabangan. Pinadaba mo kaming totoo dahil pinabayaan. Takulaon na tabang sa kasaratayan. Kaya basta tatak Lagman, matibay na servidor. Gobernador Grex Lagman, tunay kang malalauman. Sa puso mo ang Albay #1. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating, at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Buntag, udto, hapon, way puas ang trabaho. Mao nga sa gabi, mag-abot ang kagutom, kakapoy ug sakit sa lawas. Pero para kanimo, okay lang. Kumusta mga anak? Han, pahuway una. Kay masahion nako ka. Gamit ang Herbalaya. Ay, salamat. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginawa. Pasalamatan ta po ang samoy apang mga sponsors sa digdi sa nobena sa katatapos na Fiesta Coverage 2024. La Roca Miranda Suites, Inwawais Restaurant, Lacandola Drive, Legazpi City, Mrs. Lorna Cristobal. Police Brigadier General Andre Perez Dizon, Regional Director PNP Region 5, Camp Brigadier General Simeon Ola, Legazpi City. Ibalong Resources and Development Corporation, Palanog Kamaligalbay, Engineer Carlito Apari, Engineer Warren Azotea, District Engineer, DPWH District Engineering Office, Legazpi City, Asinmani, sige. Yan po ang samuyang mga sponsor sa katatapos na Fiesta Coverage. Sige, so balik na ako digdi sa programa po. So, ano nangon yan? Pwedeng giribuhon o ta ano pa man ang sabi ko sindo ano pa man ang purpose kung nata ta magkakaigbaw pakitanin mga serye nin mga investigasyon serye nin investigasyon na inako na mismo pero nga sigan investigar din doon natatadayan din ako kay kasuhan diba natangaya tadayan din ako kay kasuhan sigan investigar nindo iyan sabi kan dating presidente. Totoo man anggad. Takon ikapo tabi lalo sa mga opisyal kang gobyerno. Nag-aako na mismo so day ka na baga mapapagaan. Day ka na po mapapagaan. Diba? Nag-aako na mismo so suspect na siyaan may gibo. Dahil mo pakikasuhan, tagrabe pa so. Dahil man, actually yan na mga hearing na yan, kikot-kuton mo so, aram nindo, iyan po,
parang public opinion lang ang pinaghahanap kan Kongreso asin kan Senado. Ora man ano man ang natakaya kan Senado na magpakulong ki suspect. Ang kaya lang kan Senado po, makukulong man talaga kay kung bako kumbinsido sa imo tapos day gusto ang pigtatara mo, ikukontem ka. Pero as to lifetime mong ikukulungan sa rong individual, ikukonvict mo sa anuman na kaso. Ura man kakayahan ang legislative body, kundi po nasa korte. Ngunyan, inako kang presidente na ako ngayon igwang Davao dito sa squad, 7 ngayon, aber daw. Guminada na ngayon yung sobra sa Santibo. So ano ngunyan? Ano na ngunyan ang mangyayari? Di ba? Ano na ngunyan po tabi ang mangyayari? O, kasuhan na din doon. Inako na eh. Sundo po kasuhapon ang provincial government Katalbay nakapag-distribute ng relief items sa mga local government units sa mga city as in municipal social welfare and development office. Sa Libon Albay, may 619 bottles of mineral water, 10 liters, 500 packs of food items, rice canned goods, 339 packs of frozen goods, 200 packs of rice 5 kilograms, 260 jerrycan, Piodoran po 2,000 pod packs for the delivery pa ini, Pulangi 1,500 packs of rice, 15 rolls Sakuline, 240 packs of frozen goods, Ligao 1,000 boxes of family pod packs, 500 pod packs, Energy Development Corporation, ali yan sa EDC. Sa UWAS po, 1,000 boxes of family pod packs, 1 pack of frozen goods, 500 rolls Sakuline. Ginabatan, 1,000 boxes of family pod packs. Kamalig, 1,392 packs of rice. Okay? Then, Rapo-Rapo, 2,454 packs rice, 250 packs of canned goods, 200 pod packs, 1 Meralco Foundation, ali yan. Then, Daraga, 2,000 boxes of family pod packs, Manito, 1,000 packs of rice, Obiliar, 1,654 packs of rice, Santo Domingo, 300 packs of rice, 700 boxes of family pod packs, Bakakay, 600 boxes of family pod packs, Malilipot, 1,000 boxes of family pod packs, Tabaco, 2,656 packs of rice, Maninao, 700 boxes of family pod packs, Tiwi, 1,000 boxes of family pod packs. Aliyan kay Acting Governor Glenda Bongao. Yan. Okay, ayos. So mga nakaresibi di ayos. Igwa na kamunin makakaon. Tapos kung ano pang mga pangangaipo. Talagang nangangaipo mo yan. Okay? Nangangaipo mo yan. Yan ang pinaka-importante. Yan ang pinaka-importante. Yan po. So anyway, tabi. One. May saro kita di. May kuan kita digdi adi. Alat ko na may report pa pala. Sa Metro Manila pa lang may report. Alat ko na hata na punta. Okay. Yan. Si kabahaging Nestor Kagitla. Una. Kuanta po tabi ang sa iyang report. Alat ko na. Dating Pangulong Duterte dapat na makulong kaugnay sa EJK drug war ayon sa isang kongresista. DWGO Live Report. Nestor Kagitla, magandang umaga. Please come in.
smuggle sa Tarragona, Davao Oriental ay may mga truck ng tanker na naobserbahan sa lugar na may aktibidad ng smuggling. Inihayag ng isang ulat na ang isang sisidla na kilala bilang Aquaman 3 ay lumipat sa baybaying kasunod ng paglipat ng gasolina sa mga truck ng lorry patungo sa Mate. Ang mga checkpoint ay agad na set up ng Enforcement and Security Service ng Bureau of Customs na humantong sa interception ng 5 lorries na nagdala ng smuggled fuel. Sinabi ni Customs Commissioner Bienvenido Bien Rubio ay nananatiling determinado sa pangako nito sa pagtatrabaho kasama ang mga ahensya ng pagpapatupad ng batas upang pigilan ang illegal na kalakalan ng mga produktong petrolyo at palakasin ang mga hakbang sa seguridad sa maritime. Ang pagsisikap sa pagpapatupad at koordinasyon ng Bureau of Customs ay nagtatampok ng walang tigil na dedikasyon sa pagtiyak ng kaligtasan at seguridad ng maritime domain, pati na rin ang pagprotekta sa mga interes ng mga negosyante sa bansa. Mula sa Bureau of Customs Manila, ako si Nestor Kagitlan, nag-uulat sa anumang panig ng mundo. Kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Dua pala na bareta ini. Matapos akuin ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang buong... Alat ko na at sarala ining kwanta. Okay. Sige. Okay. Si Kabahaging Mar Rodriguez, may report man. Okay. Kabahaging Mar, malala ha? DWGO Live Report. Mar, please come in. Matapos akuin ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang buong responsibilidad sa mga nagganap na pagpatay sa pagpapatupad nito ng War on Drugs campaign, iginigiit ng mga kongresista na dapat harapin ng dating Pangulo ang pananagutan sa ilalim ng batas. Ito ang naging reaksyon ni Deputy Majority Leader Jude Asidre sa naging pahayag ni Duterte sa investigasyon ng Senado. Ayon kay Asidre, walang sino man, partikular na ang mga nasa posisyon ng kapangyarihan, ang dapat makaligtas sa pananagutan sa ilalim ng ating batas. Sinigundahan naman ni House Assistant Majority Leader J. Kong Hoon ang paninindigan ni Asidre at tinawag itong isang mahalagang sandali para sa Pilipinas. Binigyan diin naman ni House Assistant Majority Leader Mika Swansing ang tungkulin ng mga institusyon ng pamahalaan sa pagtitiyak na ang katarungan ay naipapatupad. Hinimok naman ni Cagayan de Oro City Representative Lordan Suwan, isang abogado, ang Department of Justice at Office of the Ombudsman na simulan na ang isang masusing investigasyon. Mula dito sa Kongreso, ako si Mar Rodriguez. Dahil saan mang panig ng mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Maraming salamat, Kabahaging Mar Rodriguez. DWGO Live Report. Baga, o di kasuhan kung baga. So, di ba? Dapat kasuhan. No, dahil man ki iba eh. Inako na no paman. Kaya lang, baka nagkakuan, halat-halat pa, dakulan kwanda eh. Dakulan budget sa hearing eh. Dakulan ng budget kan hearing. Hindi po yan. Sa kabagasan. Iyo po yan. Pagdakulo ng budget para sa hearing, puwerte yan.
Sige. Sige. Yan. Iyon na yan ang problema. Diretso kita digdi. Ikaw na kita in the 52 minutes lampas ang alas 7. Pag alas 7 man po, ang DWRL Bareta alas 7. Ano na kwanta. We're update. Grabe pa yung kwanta. Sige. Grabe na naman ang pondongon yan. O ano nga yan? Ano nga yan? Gigibuhon ko niyan kan DPWH. Sa kasi Arab din do, in fairness sa DPWH, minsan pigpaparabasol ta so DPWH. Pigpaparabasol ta so DPWH. Mga ampaw ngayaan mga proyekto kan DPWH. Aram din do po, di man siguro ipapasubo kan mga opisyal, lalo na ang regional director kan DPWH, ang sa iyang sadiri bilang direktor, bilang engineer. Di ba? Dayan po tabi mapasubo kan sa iyang sadiri. Tabi. Kasi mga professional yan. Si Max Lobendino, alam ko na ha. Say na ini. Kaanapon ba? Yan. Okay. Konta po ang report ni Police Staff Sergeant Max Lobendino Jr. Ala dyan sa Campo General Simeon Ola. DWGO Live Report. Max, good morning. Please come in. Magandang umaga po, Kuya Alwin, at sa lahat ng mga nakantabay sa programang Tingog ng Barangay sa 1080 DWRL Radio Filipino Legazpi at 88.31 FM Legazpi. Sa kabila po ng matinding pinsalang dulot ng Bagyong Christine, muling ipinamalas ng mga residente ng Barangay Sagrada, Bagamanok ang diwa ng bayanihan. Sa kanilang sama-samang pagsisikap, patuwang ang mga opisyal ng barangay at kapulisan mula sa Catanduanes 2nd Provincial Mobile Force Company ng Catanduanes PPO na itayo ang isang pansamantalang tulay na magsisilbing mahalagang daanan para sa araw-araw na paglalakbay at pagdadala ng produktong kopra at tabaka na siya na mga pangunahing produkto ng nasambit na lugar. Ang proyektong ito ay tugon sa pangangailangan ng komunidad na mapanatili ang kanilang kabuhayan sa kabila ng pinsalang dulot ng bagyo. Ang pansamantalang tulay ay malaking tulong sa pagpapanatili ng maayos na daloy ng produkto at kalakalan na lubos na mahalaga sa kanilang lokal na ekonomiya. Muling pinatunayan ng Catanduanes PNP ang kanilang dedikasyon sa pagsisilbi hindi lamang bilang tagapagtanggol ng kapayapaan, kundi bilang katuwang ng mga mamamayan sa panahon ng sakuna at pangangailangan. Patuloy namang tiniyak ng Catanduanes PNP ang kanilang suporta sa komunidad at pangako nilang patuloy na magiging katuwang ng mga residente sa mga proyektong naglalayong itaguyod ang kaunlaran at kaligtasan lalo na sa panahon ng hamon ng kahirapan. Mula dito sa Camp Brigadier General Simeon A. Ola, Legazpi City, ako po si Police Staff Sergeant Merculito P. Lobendino Jr. Nag-uulat para sa Tingog ng Barangay. Maraming salamat kabahaging Max Lobendino dyan sa report. Ano dyan sa Campo General Simeon A. Ola. DWGO Live Report. Balik na ako rin sa programa.
kuha na lang kita nin 3 minutos bago mag alas 7 nin pagkaaga. So mga proyekto kan DPWH nasa kritisismo niyan. Pero naihapot din po ta dapat ano ba yung ginigibo kan mga kontraktor? O ta kasi aram nindo kay itong panahon ang DPWH dapat ngani po dayan pakpakiaraman kan mga politiko. Ingon yan sa presenting sit-up. Yung nagmamayor dyan sa DPWH po tabi, mga politiko lalo na mga congressman di ba? Sinda po ang namimili kan dapat na paganahon. Sak. Di ba? Pipirito na ipa-akseptar maski day pwede. Ang DPWH kasi supposed to be dapat na dayan malalaog din politika. Nalalaog na po tabi kay mga politiko. Dayan na nin halos, dayan na nin papel sa mga opisyal kan DPWH because kan mga trapo na politician digdi. Na dayang inisip po tabi kundi ang pagdilin siya para sa sendang sa diri. O saka bagasan. Dahil inisip kundi magparadirilin siya po. One time nga ni Keto may kaulay akong saro sa official kan DPWH. Ano man nga yan? Magiginibumi. Ano man yan magiginibumi? Na kung day ka nga sumunod sa mga yan, madali ka ngayang mahali digdi sa pwesto. Saka bakakaan. Kusong sabihon, kontrolado po tabi kan mga lapakan. Yung, kaya sa mga project, mga project po tabi, ampaw. Ampawin ang mga project. Sige. So, on minuto antes mga alas 7, maparam na ako digdi sa programa. Orat yan po tabi ang DWRL Bareta alas 7. Malamig ang simoy ng hangin, kay saya ng bawat